Oh, yo! Hello mga ka-Aryans! Today is the day para sa aking unang episode ng Foodies. At ipinagmamalaki ko lang naman sa inyo na sa araw na ito maitatanghal ang isa sa magandang content na ginawa ng aking estudyante. Content na maaaring maidagdag din sa recipe ninyo tuwing breakfast. Walang iba kundi itlog. So alam ko yung iba sa inyo sawan-sawa na sa sunny side up, scrambled eggs, pero tignan natin. So ano bang hinihintay natin? Tignan natin at panoorin ang recipe Gerica. Happy watching! Good day everyone. I'm Gerica and today I'm going to teach you how to make egg sushi. Before everything else, make sure you put your PPE on and wash your hands.